Ito, welcome po sa aming first mukbang Jollibee. Chicken joy with spaghetti. So, mag-enjoy kayo kasi mag-enjoy kami. So, ang in-order namin, pineapple. Alright. Ito pala meron na akong pinili. Spaghetti. Ayan, with chicken. So, ito po. Kita niyo yung reaction namin. Paano mo ito nahaw? Wow, talagang ang Jollibee, malalaki, no? Ba't hindi ka nag-order ng pine? Hindi na. Makumpirong pa yata ang paparating. Nakalaban. Hindi, narinig ko yung sasakyan ng nag-block. Kalaban. Ayan. Yung alam niyang may katabi. So, ito. Oh, shoot, may tao pala dito sa van eh. Oo, siyang nagbiyak. Ayun, nakaupo sa likod. Sabi nila, ang masarap daw is i-dip ang chicken sa gravy. Sarap, mainit. Malutong ba yung chicken? Is the chicken lutong-lutong? Up. Marapsa? Up. Lasang Jollibee. Kanya palabok. Yes. Ito. Oh, gusto nyo? Pakakain namin kayo. Yeah. Padalahan nyo kami ng pera tapos papakainin namin kayo Jollibee. Walang magpapadala. Gusto libre. Hindi po. Sarap, mainit pa. Saan mo nilagay ang sauce mo? Hinahawakan mo lang? Hindi tutulog. Hindi. Ano? Sarap, sagad to the bone. Iba talaga ang Jollibee. Kaya Jollibee kayo. Hindi kahit saan. Jollibee lang, the best. 5 star. Ay, ang kapot. Ito na lang. Ito na. Ito na lang. Kasi para dalhin natin to. Ikaw, lagay natin dito. Sarap. Ayan. Mama, tatabig pa yan. Sige, lagay mo na sa'yo. Baby pa naman. Para hindi na. Saw. Kaya masarap ang pineapple sa Jollibee. Yes. Or combination sa chicken. Kasi di ba pag kumakain ka ng magrasa, pang-break ng lasa ng mantika, ito pineapple. Where? Para nakikilinis yung palate mo. Ay, yung palate, ngala-ngala. Sarap. Fresh. Bagong luto. Parang feeling ko nasa Pilipinas ako. Yes. Masarap. Ay, naku.
Para akong bata. Bakit? Tumutulo. Tumulo sa aking Oh my God. damit. Pareho tayo. Ganyan ako eh. So, kirain natin yung Ako ayun, no? susunod na chicken. Yung mug-mug. Yan. Chicken ulit. Parang sarap. Hindi magkasya. Paano Hindi, to? sabawan mo sa kutsara. Okay. Sabawan mo. Ganito na lang. Pag hindi mo may saksak, isang kagat, Hihigupin. kamigop. Naghahalo rin sa bunganga. Kasi kumasya na. Sinting. Madudumihan na naman ang nilinis mong kotse. Ngayon para. Ngayon kasi kamo ako maglinis ng kotse. Kaya, ito. Kalat na naman ako. Ano? Sumuntik man ang pansit. Nung bata ko, pag pumupunta ka ng Jollibee, parang ano lang yun, parang big time na para sa'yo. Kasi Jollibee, hindi yung Bakit nung bata ka meron ng ganito ni? Ha? So matagal na pala? Oo naman. Oh. Tandaan ko, 80s nun. Pupunta kami Baklaran para kumain ng Jollibee. My God, mamamatay kayo. Yan, ganito lang. Oh. See? Oh. Dati ang Jollibee, tinapay, rolls, kasabay. Tapos magkano yung combo? Oo, magkano yung dati? Siguro 15 pesos lang yata. 15? Ay, mahal na yun. Dati. 80s. Baklaran. Pupunta kami nun. Tapos, wala pang plastic na spoon and fork. Ano pa kami mismo. Kumakain ka pa sa plato. Jollibee. Eh, kung walang fork and spoon, kamay? Hindi. Metal na bakal ka mo. Hindi plastic. Yun ang ibig ko sabihin. Kaya, Eh, paano kung sa tugo, gusto mong kumain sa car? wala naman kaming kotse. Oh. Mayaman lang may kotse dun eh. So, ang saya kasi treat ka ng mama mo. Punta ng Jollibee. Oh, Nag-Jollibee kayo. masaya. So, ito po. Naalala mo yung pagkabata mo. Sunod, naalala mo rin kung gaano yung buhay ninyo dati. Yes. Parang struggle, tapos ngayon ito, diba? From the bottom, now we're here. Yeah. Kumain na ng Jollibee. Kumain Kaya na. sabi ko pa rin na social ang Jollibee. Kasi para sa amin, social na to dati. Yeah. So itong Jollibee na to, nandito kami sa San Diego. San Diego, California. San Diego, California. So yung video na to, medyo mahaba kasi tatapusin namin tong pagkain namin. Bakit? Pwede yun? Naka full video yan? Naka-video tayo ngayon.
Popost ko pa to sa video, sa YouTube. Naku, di nakikita yung subo nating malaki. Oo naman. Dito, kagaya sa Pilipinas, pag nag-enjoy ka sa Jollibee, enjoy ka talaga kasi kasama mga kaibigan mo, Yeah. kasama mga parents mo. Dito, Dalawa lang. dalawa lang kami, sakyan pa. Mas komportable kasi sa sasakyan. Bumiyahe kami Wala ng ng lugar. 30 miles para lang sa Jollibee. Magkakaroon na rin ng Jollibee sa banda dun sa amin, sa may Mira Mesa. Yeah. Pero, tagal pa. July pa. Sana magawa na. So, gagawa ulit ako ng video para lang dun. Sarap. Maano lang. Malamig agad. Yun lang kasi malamig dito sa tate. Yeah. So, tanghaling tapat. Nasa around 54 degrees kami. Fahrenheit. Pero, kung ikukumpara na sa centigrade, siguro nasa around 12 to 14 degrees Celsius. So, malamig, di ba? Kung tingnan mo, love kami ng kotse, pero naka-jacket, naka-sweater. Empleyado ng burrito. May katabi kasi kami, ayun o, naglalakad sa likod. Pinapanood kami. Oo, naka-break lang. Ah. Naka-break, no? Yeah. Hingit siya dahil Jollibee kami. Naku, hindi magre-report yan sa may Jollibee customer kumakain sa parking yan. Yeah. So nga yata. Okay lang nga. Say excuse you. Gila ako. Okay, malinis. Malinisin nyo. Kasi sarap, sagad to the bones. Sa iyo na ito ni kasi sobrang tamis. So, yeah. So, last leg. Konti na lang. Paubos na. Ay, din, spaghetti mo. So, sana masundan tong video ko. Meron ka pang sabaw. Yeah. Sabaw, ibig niya sabihin gravy. Yes. Gravy. Ang pagkakaalam ko, kasi nga, di ba, sa Pilipinas yata, in-introduce yung ang mashed potato. Kaso nakahiwalay yung gravy. Hindi alam yata ng kagaya ko, hindi ko alam kung para sa yung gravy kung lalagay sa mashed potato. So, ang ginawa ko dati, dinip ko sa gravy yung manok. Masarap. Tama naman. Yeah. Yung gano'n na pagkakaimbento ng Jollibee, dinidip sa gravy. Ano sa palagay nyo? Comment kayo. Yeah. Nga pala, mag-like naman kayo.
Subscribe. Subscribe kayo. Para masundan tong video ko. Yeah. Kita ko yung buhay namin dito sa Tate. Yeah, pasikatin nyo rin kami. Yeah. Tayo. Naaalala mo yung pagkabata mo? Yung masasayang moment ng pagkabata mo? Yeah. Sarap. Busog na ako. Busog na rin ako. Hindi mo na kaya to? Yan po. Ang aming video. Mukbang ko, no? Nga pala, nag-research ako yung mukbang pala. Ibig sabihin ng mukbang eh. Yung pagbibideo o habang kumakain ka. Yung pala yung ibig sabihin ng mukbang. Kala ko Filipino word. Ano yan? Pinagbalik-baliktad? Yeah. Mukbang lang talaga. Ako ko saan ang galing pero siguro alam niyo na yun. Sarap. So, for now, habang kumakain pa, Gina. Yung sauce mo, di wala na. Yung sauce na. Baka tumako, no? Huwag na, tama na. Huwag mo yung buksan. Gravy. Yan. So, masasabi ko lang, ubod talaga ng sarap ng Jollibee. Oo. Lalo na Kahit po. anong iparas nyo pa, kumbaga, kumpara nyo pa sa Kentucky dito. May Kentucky, may Popeyes. Walang sinabi. May ano? Yeah, kahit saan talaga, iba talaga yung Jollibee. Una, yung moist yung loob ng manok. Sunod, malambot. Sunod, crunchy. Crunchy. Yung seasoning talaga, ibang klase. Ang masaya pa nun, yung feeling mo ng pagkabata pa, yung pa yung nagpasarap ng gusto. Kasi yun yung masasayang alaala mo pag pupunta kayo ng Jollibee. Yeah. Kasi ibig sabihin, no, treat yun, special day. Yeah. Pero, so hanggang sa muli, mag-video ulit ako. Unang video ko ulit pagbabalik kay dahil sa nag-video ako dati pero puro mga walang katuturan. Ngayon, seryosohin na natin kasi ang daming sumisikat. Ang dami rin kumikita. So nakakainganyo. Pero sana, supportahan niyo po kami dito sa aming mukbang, Jollibee style. Yeah. Tapos mag-isip pa kami uli ng susunod mga video. Alright. Hanggang sa susunod po. Alright. Like lang. Bye-bye you for now. Bye you.